ito guys, gagawa tayo ng lahang biryani. So, hinugasan ko na ito ng mainit na tubig para mabasa yung lansa. And then, ngayon, papakulo tayong tubig para palambutan. Ilalagay natin itong cumin stick, bay leaf, at saka dry lemon. Yan. So, yan guys, kumukulo na siya. Ilalagay natin itong lahang. Hindi yata kakasya. Oh my goodness. Puputulin ko. O, diba, umaamoy na yung lansa niya. Kailangan siyang pakuluin dyan. Tapos, tatapon natin yung tubig mamaya pag malambot na yung karne. So, ayan na guys. Nahati ko na yung malaki. So, tatakpan natin. So, dito guys, magpapainit tayong tubig para sa kanin. So, yung tubig, lalagyan din natin ng lemon, bay leaf, cumin stick. And this is hill. Mahilig kasi sila sa may mga amay-amay na pagkain. And this is rehan. So, ilalagay na natin. Yan. Plus oil. Salt. This is the 1 spoon salt. Depende sa dami ng lulutuin mong rice. So, yan. Papakuluin natin siya. Bago ilagay yung, kailangan mo na niya kumulo bago ilagay yung bigas. So, ito naman yung Egyptian rice. Hugasan mo siyang mabuti. Tapos, ibabad mo sa mainit na tubig ng mga 10 to 15 minutes. So, ito na siya. Ready to cook na siya. Pag kumulo yung tubig, ilalagay ko na siya. Check natin kung kumukulo. Yun. Ang bango. So, kumukulo na siya. Lalagyan natin siya ng Maggi cubes. Plus Maggi powder. Small amount of cumin. Ito yung hit na hit ni Dutch Francis guys. Ito yung amoy kikilin. Konti lang. Yan. Dahil ang lulutuin natin lahang, lalagyan natin siya ng lahang bukarat. Yan. Yummy. Tapos, lalagyan natin siya ng mixed herbs. Mixed herbs. Konti lang. So, pakukuluin lang natin yan hanggang sa maluto yung kanin. Pero yung kanin, dapat half cook lang kasi iininin pa siya mamaya. So, ito na hiniwa-hiwa kong maninipis. Ipiprito ko siya ngayon para pang ibabaw mamaya at pang ilalim. Pag hiwa-hiwalayin natin, nagpapainit na ako ng mantika. So, dapat mainit na mainit yung mantika. So, dapat medyo brown pa siya ng konti. Guys, yung butter nagmelt. Dinagdagan ko siya ng mantika na pinagprituhan ng sibuyas. So, ngayon, ilalagay natin sibuyas na bawang.
order.